Arestado naman po ang dalawang most wanted persons sa magkahiwalay po na operasyon sa Ilocos Norte at Pangasinan noong Oktubre 13 ng taong kasalukuyan. Sa San Nicolas, Ilocos Norte, nahuli po ng mga tauhan ng San Nicolas Police Station katuwang ang Regional Intelligence Unit at iba pang unit ng pulisya ang 22 anyos na lalaki na itinuturing na top 4 regional most wanted person dahil sa kasong statutory rape. Wala itong inirekomendang piyansa. Samantala sa Pozorobio, Pangasinan naman, nadakip ng Pozorobio Police Station ang isang 19 na anyos na lalaki na kabilang sa listahan ng Municipal Most Wanted Persons dahil sa kasong rape naman na wala ring piyansa. Kasalukuyan ng nasa kustudiya na ng mga otoridad ang dalawang suspect para sa dokumentasyon at paghahain ng kaukulang kaso sa korte. Patuloy namang ipinaigti niya ng pulisyang operasyon laban sa mga wanted persons upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. IFM News. IFM News. IFM News.